What's up guys? Welcome sa aking YouTube channel, and for today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano iset ang 6-digit MPIN sa ating GCASH MasterCard. So, alam nyo naman guys na ngayon ay nag-update na si GCash about sa GCash MasterCard. Marami sa inyo, alam ko, hindi nakapag-apply ng MasterCard. So, ngayon, may bagong nilabas si GCash na imbis na 4 digits lang yung kanyang PIN, ay ginawa nilang 6 digit. Okay? So, kung interesado ka sa topic na ito, just keep on watching. And also, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga upcoming videos. So, simulan na natin! Let's go! Okay, so first guys, kailangan nyo munang mag-login sa inyong GCash account. Okay, so next, punta tayo dito sa may profile. Click nyo siya dito sa may bandang baba, sa may kanan. Yan, okay. So, after nun guys, click nyo yung My Link Accounts. Pagka-click nyo ng My Link Accounts yan, so may lalabas nyo na pagpipilian. Merong GCash MasterCard, American Express, PayPal, Payoneer, G-Credit, BPI, Union Bank, and Globe One. So, kung napapansin nyo guys, nakalink na sa akin si GCash MasterCard, PayPal, and G-Credit. So, sa mga susunod kong video, ipepresent ko sa inyo or ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ko yun nagawa. Okay? So, dito muna tayo sa GCash MasterCard.
Yan. So, click natin yan, guys. Okay. So, pagka-click nyo yun, guys, may lalabas na virtual account number. Okay? So, ano yun, guys? Yun yung bagong update kay GCASH MasterCard. Sa mga naka-order na ngayon, may nakalagay na virtual account number sa likod ng card. Pero sa mga old MasterCard, katulad sa akin, kasi ang expiration niya is sa 2025 pa, okay? So, ngayon, meron silang nilagay dito na virtual account number. So, bago kayo mag-proceed, guys, dapat i-copy-paste nyo muna kasi ilalagay nyo siya sa next step, okay? So, ako i-copy-paste ko muna siya. Then, after that, punta ka sa reset card pin. Yan, hintayin mo siya mag-loading. Then, magsisend sila ng authentication number sa iyong globe number. Pagka-send nila, guys, click nyo lang yung submit pagkalagay nyo. Yan. Okay, so may nakalagay dito, nominate your card pin. So, ngayon, kailangan nyo na maglagay ng 6-digit card pin. So, i-confirm nyo ulitin nyo lang yung nilagay nyo. Yan. Pag nailagay nyo na yung nominate 6-digit card pin, so, click nyo lang yung next. Inform ko din kayo, guys, itong 6-digit card pin, ito na rin yung magagamit nyo kapag nag-withdraw kayo sa ATM. So, ganun siya. Kaya, yun yung isa sa purpose, kaya maganda rin na may MasterCard ka dahil para ka na rin may ATM at the same time. Okay? So, click ko na yung next. Ayan. So, nakalagay, reset card pin successful. Yay! So, yan, na-update ko na siya. Pwede ko na siyang magamit. So, after nyo, click mo lang ulit yung okay. So, ayan, okay na siya. So, ganun lang kasimple na i-update yung ating 6-digit MPIN sa GCash MasterCard. Okay? At kung meron kayong questions or suggestions o meron akong di nasabi, guys, please comment down below para mabasa ko yan at maidagdag ko sa aking next vlog. Okay? And also, don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you so much. Bye!